Ayun, kanina. Pasensya na mga kaibigan, hindi ko hindi, na mali yung naipindot ko yata kanina, na mali yung pindot ko. Naisip ko pala sa Mix for Kids mga kapatid. Pasensya na ha. Shoutout po si Anerbert Asinas. Maraming salamat kapatid na Anerbert. At sana nandun ka kanina, no? Yun, good vibes. Stay at home. Salamat na ko. Nakalimutan ko kanina si good vibes na isali ko sa aking pa-shoutout kanina. Salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Salamat talaga. Good vibes. Salamat po sa pagpunta dito. Ayan, maraming salamat po. Hindi kayo nakapasok sa live. Ayan. Hindi kayo makapasok sa live kanina dahil nga mga kaibigan, dahil na-exit ko kanina sa Mix for Kids. Kaya pasensya na ha. Nandun ka kanina, M. De Vera, hindi ka lang nag-antay, lumabas ka agad ka kasi. Lumabas ka eh. Ayan, nandito na si Jack and Jewel. Salamat bro. Salamat. Korean Kids. Oo, kanina, nailagay ko kanina. Mix for Kids. Korean Kids yan. Yahoo. Salamat. And Vera Roxanne Channel from Jack and Jewel. Salamat. Salamat po talaga sa iyo. Good vibes ay na. Good vibes. Stay at home mga kaibigan. Ayun po mga kaibigan. Makinig kayo kay Good Vibes ha. Stay at home daw kayo mga kaibigan. Kaya wag kayong lumabas sa inyong bahay ha. Huwag kayong lumabas sa bahay ninyo. Huwag kayong lumabas. Spectrum, hello from Jack and Joel. Roxanne Channel, bro. Joel, hello from Roxanne Channel. Good vibes, hello from Jack and Joel. Ayan. Ayan, Kuya Jack. Ayan na mga kaibigan. Ayan, salamat ha mga kaibigan ha. Pasensya naman, mali lang yung pagkalagay ko. Kumusta Kabsat, Jake and Joel from Good Vibes, Stay at Home. Ayan. Jake and Joel, hello. Ayan, nandito na. Sabi ni Manong Tiknik, hindi daw siya makapasok sa comment. Sorry naman, may mali si DJ Paparens. Mali yung pindot ko. Ang naipindot ko kanina mga kaibigan, yung napindot ko po ay Mix for Kids. Kaya hindi kayo makapag-comment. Kaya nagsarado yung comment natin kanina. Kaya salamat ha. BG, sige lang bro. Sige bro. Ingat. Sige lang bro. Linis ka muna at ako ay nakapaglinis na ako kanina din. At dito muna tayo no. Yun no. Ayan. Manong Teknik. Tamsak agad. Tamsak na. Ayan. Salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Nakalista mga kaibigan kahapon yung ating palaro kahapon. Nailista ko na yung kahapon. Nandito. Yung mga nag-comment doon sa aking mga binitawan natin ako, kanina, yung binitawan natin kanina na mga ang tawag noon, yung ating mga link kahapon pala, yung mga nagpunta kahapon sa binaba naming link, nakuha ko na rin yung mga listahan. Spectrum, nakawalo si Spectrum, 8 comment siya nandoon. At naka-play ka ngayon dito, Spectrum Sound to the Music, naka-play ka. Natapos ko na yung play all mo kanina, kulang pa rin yung video mo, dagdagan mo pa rin kapatid na Spectrum, yung video mo, dagdagan mo pa rin ha. Dagdagan mo kapatid na Spectrum, yung video mo, dagdagan mo pa para naman ay tuloy-tuloy ang ating palaro mamaya ha. Tuloy-tuloy lang yung ating pag-play. Na-play ko na yung play all mo lahat at nag-play pa ulit ako sa iyo, Spectrum, dahil kukunti mga video mo ha. Naka-play pa rin ako sa iyo. JL Asagi, bro, Jack and Joel, nandito pa rin, naka-play. Comrade, naka-play pa rin sa akin. Wala nang patayan tong laptop natin. Saglit lang, na overfull charge na pala to. Lahat po ng mga pumunta kahapon mga kaibigan sa mga nag-comment, nandito na, nalista ko na, nandito. Jack and Joel, nakadalawa si bro Jack and Joel. Nandoon na, nakadalawa siya pero unlimited naman yan, kaya walang problema sa atin yun, mamonetize na rin yan. Comrade, ganun din. At sino pa yung mga nakaplay dito, saglit lang ha. April Jane Vlog, Roxanne Channel, nakaplay. Si April Jane, nakailan si April Jane dito?
April Jen, 6 na beses, meron kang 30 hours sa akin. April Jen, may 30 na oras ka sa akin. Dahil 6 na beses ka pumunta, tagi 5 oras yung pinamigay ko. Kapon ngayon po, tagi-isa lang kasi para hindi tayo mahirapan. Marami tayong bubunutin ngayon. At naka-play na po kayo, huwag kayong magalala ha. Gusto niyo ipakita ko sa inyo para maniwala kayo. Lahat po ng mga nagpunta kahapon, naka-play po sa akin, pinili ko. Gabi na po kasi natapos on process kasi si Lulo kahapon. Matagal, alam mo ba si Lulo ngayon? Pagkatapos ng LS ninyo, magkatapos ng LS nyo mga kaibigan, ay hindi pa agad pumapasok yung inyong mga LS ninyo. Gabi na agad dumarating bago mag-process yun. Kasi on process. PG Paras, salamat kapatid ha, PG Paras. At ganito pa rin ang gawin natin mga kaibigan. No? Kahapon po, tigli 5 oras yung pinamimigay natin kahapon. Ngayon, tigi-isa na, no? Kasi marami tayong bubunutin ngayon. Medyo naparami tayo ngayon. Kaya ang gawin natin ngayon, isang oras na yung pamimigay ko. Pero lahat naman kayo panalo. Walang matatalo dito. Kasi nga, lahat ng mga magko-comment dun, automatic si Marlis Corner nakawalo, si ako, then nag-i-edit ako ng mga premiere ko, para sa premiere ko kanina. Nakita ko siya, nandoon siya nakatambay kay Mavi Pereira. Yan po mga kaibigan, yan po yan si PG Paras, very supportive nating kapatid. Talagang hindi na talaga iniwan, sinamahan niya talaga si Mavi Pereira. Madaling araw pa lang dito sa Saudi Arabia. Nagpunta kami kay Mavi Pereira. Kaya maraming salamat PG Paras. PG Paras po, po yan, pinasinali po, kaibigan nila MD Vera, kaibigan din po yan nila Roxanne Channel, Aileen Del. Kaya po maraming salamat. Ay Mary Husuan, salamat kapatid, salamat. Thank you po, salamat din po yung mga kahapon po. Okay lang yan bro, salamat talaga BG Paras sa pag-BG ninyo. Sabi pa ni Jake and Joel, salamat daw. Walang problema bro, Jake and Joel, basta monetize ka lang, wala problema no. Basta gusto ko lahat kayo ma-monetize ko mga kapatid. Kachakadura, tapos ka na ba sa live streaming mo? Tapos ka na kapatid? Saglit lang kasi iwanan ko lang yung ninja ko, iwanan ko lang to kay Ate Lisa, Passionista, nag-live si Ate Lisa eh. Ayan na mga kaibigan, sagrita, nagtamsak kasi ako doon kay Ate Lisa, kay Ate Lisa Passionista. Iniwan ko lang yung sundalo ko doon. Countryside Page, salamat kapatid, salamat. Nili Louie, Ate Mama, PG Paras, shout out sa inyo, PG Paras, MD Vera. Hello sa'yo from PG Paras. Oo, papasok na kasi ako. Ingat, Chakadura ha. Maraming salamat at natuwa kami dun sa mga first. Alam mga kaibigan ha, Chakadura po, first day of live streaming. Sinama namin kanina, masaya dun sa kanyang live streaming ni Chakadura. Kaya sobrang saya namin kasi nandun na naman si Roxanne Channel. Nanghihingi na naman siya ng Tapos na siya, tapos na si Roxanne nanghihingi na naman ng abuloy doon sa Mami Nililo, hello Mami. Yung 5 oras mo, kanino mo ibibigay? Di ba kahapon nag-comment ka, isa lang nasa listahan ko eh. Mami, nakalagay dito, Mami Nililo, isang bisis ka lang nag-comment doon kanina. Mayroon kang 5 oras, Mami. Kanino mo ibibigay, Mami Nililo? Kanino mo ibibigay yung 5 oras mo? Mami, kanino mo ibibigay para ma-play natin? Saglit lang ha. Mavi Pereira. Si Mavi Pereira, naka-play ka pa rin? Si Mavi Pereira, nakailang lang ba si Mavi comment? Si Mavi Pereira ay naka-isang comment lang siya doon, pero meron siyang panalo sa akin kahapon nung nakarang araw. Meron siyang 2 araw sa akin. 2 araw na natira kasi nga 3 araw yon. Naka-play ka na sa akin, Mavi Pereira. Kay Roxanne, sige Mami, dahil si Roxanne naka-play dito sa akin, tuloy-tuloy lang natin itong play kay Roxanne. Tuloy-tuloy. And Mavi Pereira, tuloy-tuloy lang natin play to. At yung mga natapos ko na, na-play na, isin ko na sa grupo, yung mga tapos na po sa saglit lang, i-double check ko lang dito. Malapit na rin ito matapos kay Roxanne, kay MD Vera, malapit na rin matapos to. Antayin lang natin to kay MD Vera, pag natapos na to kay MD, i-play ko ulit siya panibago.
panibago na namang play natin to kay MD Vera. Tuloy-tuloy natin to. Ayan, yeah, thanks po, ate, mama. Ayan, maraming salamat daw, mami ni Lilu. Kay Countryside na lang, bunso. Mami, nili si Countryside, mami. Naka-play na yan dito sa atin. Naka-automatic yan. Naka-unlimited yan. Tatlo sila. Ang naka-unlimited sa atin dito, si Jack and Joel, Comrade, at si Countryside PH. Si Ate Git Carino naman, in-stop ko muna sa kanya kasi nga, meron ako piniplay. Pero na-play ko na si Ate Git Carino. 5 araw ko siya na-play. Pero dito, yung tatlo, sila Countryside, tuloy-tuloy lang yan. Kasi nga, meron tayong hinahabol hanggang October kay Countryside, ha? Mami ni Lilo, si Countryside, okay na yan. Paano yan, Roxanne? Nagpasalamat kay Mami ni Lilo, tapos binigay ni Mami ni Lilo pala kay Countryside. Ayan, Spectrum. Nakita mo na, bro. Spectrum, sinend ko na yung na-play ko sa'yo. Nandoon sa grupo, naisin ko na. Yung napanalunan mo. At yung mga napanalunan ni Manong Technique, na-play na rin kita, Manong Technique. At dagdagan niyo pa, Manong Technique, yung mga bagong video mo sa live streaming mo na mahaba. Idagdag nyo na po sa playlist ninyo, ha? Dagdag nyo sa playlist nyo. Mga kapatid, meron ako request sa inyo. Maraming mga video dito na nandun sa playlist niyo pero nag-automatic nag-stop. Bakit po mga kaibigan? Ang request ko sana, lahat ng mga video ninyo, ilagay nyo lang sa isang playlist. Ilagay nyo sa isang playlist, ha? PG Paras, si PG Paras, nandito rin ako, ongoing playing ako kay PG Paras. Dahil nga yan, bagong membro namin sa grupo. Dahil yung sa grupo namin, may mga schedule din sila. Pero, inuna ko muna si PG Paras dahil bago po ang puyan. Yung mga kasama sa grupo namin naka-schedule, na-schedule pa rin siya. Pero siningit ko lang muna si PG Paras, ha. Cordapia Lizel, kasama si Cordapia Lizel, siningit ko muna. Kasi kailangan natin ng mga kapatid natin madagdagan. Kasi kunti na lang yung oras nila, kunti na lang, no? Ayan. Yes po, hello, Red Rose Kitchen. Nakikita mo na yung sinend ko sa'yo, Red Rose Kitchen. Tapos nakita mo na. Yung sinend ko po kay Red Rose Kitchen, nandun na sa grupo. Yung mga, mga kapatid, yung mga membro sa grupo, tignan nyo po sa grupo yung mga naisend ko sa inyo. Yung mga hindi pa po, kay alam nyo po ba, kay Hello? Ay, sige, pupunta ako, punta. Ay, wala. Sige. Mga kaibigan, yung mga natin, magbibili ako ng sour cream. Samahan nyo ako. Nakalimutan ko pala mayroon palang sour cream na pinapabili sa akin kanina. Nandito pala yung card sa akin. Ayan, Jack and Joel, hi. May PM ako sa'yo. Ayan mga kaibigan, ayan dito na rin po si Nims Maker. Ayan, salamat Nims Maker. Yung mga naka-play dito sa Red Rose Kitchen, nandiyan pa rin. Salamat po. Yung mga na-play ko na po. Countryside PH, marami kang mga video kapatid. Pero baka pwedeng lahat mga video mo idadagdag mo pa doon para tuloy-tuloy na i-play natin, hindi tayo stop pa. Yan, Chakadora, hi. Ayan po mga kaibigan, Nels Maker, hello po, Babe from Chakadora. Ayan mga kaibigan, meron tayong pumunta lang ako saglit doon at bibili ako ng tawag nito, yung sour cream. Ayan mga kaibigan. Sige, yung mga video nyo po, idagdag nyo na. Huwag kalimutan yon, challenge tayo mamaya gabi pag tapos na second PC. Sige, anong mga challenge nyo dyan? Mag-challenge na kayo dyan. Yan, Mami ni Lilo, mag-challenge na kayo dyan, ha? Mamaya meron tayong papalaro. Mamaya, antayin natin yung iba, ha? Meron lang pala akong bibilihin. Nakalimutan ko kasi mga kapatid. Meron tayong bibilihin at meron, saglit lang tayo. Bibili lang ako ng sour cream. Ayan mga kaibigan. Muna kayo dyan, magdikitan muna kayo mamaya. At mamaya, bubunot ulit tayo mamaya. At yung mga nabubunot natin, lang po kayo dun, ha? Tawag nito. Ayan, Jasmine. Hello kapatid, Jasmine. Nailista ko na yung mga mo, Jasmine. Ayan. Si Jasmine story ay nakapito. Tama ba, 7? Jasmine story nakapito ka. 7 yung mo. 7 yung napanalunan mo. 7.
Pito yung na-comment mo kahapon, Jasmine Story. Nakuha ko na po lahat ng mga nag-comment doon. Meron akong may nag-comment doon na sabi ko wag maglagay ng hashtag. Mary Suanilo, salamat. Sabi ko wag maglagay ng hashtag. Wag din kayo maglagay ng mga ano-ano, yung tawag nito. Wag kayo maglagay ng at. Sabi ko DG lang sa dulo. DG lang yung ano, yung sa dulo lagay. Meron naglagay doon na DG pa pares, may hashtag pa. Wag kayo na maglagay ng hashtag ha. Hello? Sige. Huwag kayong maglagay ng hashtag mga kaibigan, saglit lang ha. At aalis tayo, meron tayong bibilihin. Mag-face mask tayo. Yan, shoutout sa inyong lahat mga kaibigan ha. At may ano muna tayo, may bibiliin lang ako. Punta ako sa Danube. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat ha, masaglit lang. Sa lahat ng mga hindi pa nagtamsak dyan, tamsak na kayo ha, tamsak na sa mga hindi pa nakapagtamsak. Para magkaibigan na tayo ng tunay. Yung pangmatagalang magkaibigan. Salamat po sa 12 na nandyan at 13 na mga nagtamsak. Salamat sa inyo ha. At saglit lang naman tayo, may bibiliin tayo. Isa lang naman yung items nating bibiliin ngayon. Nakalimutan ko, dapat pala umaga. Ayun pala, ang nangyayari, naglilis pa kasi tayo. Yun pala, nasa akin pala yung card. Naghihintay ako ng naghihintay ako ng pera pambili ng sour cream. Yun pala, nasa akin pala yung card. Buang na. Salamat po sa lahat po nga mga nandyan. Yan, mga nag-comment. Jasmine ha, saglit lang po. Dyan lang kayo ha. Huwag niyo lang akong iwanan. Dyan lang kayo ha. Sa mga hindi pa nag-thumbs up dyan, pahingi naman ako ng thumbs up. Maluwag dito sa, ayun ang kagandahan sa Saudi. Maluwag yung kalsada ng Saudi. Walang traffic. Traffic light dyan yung matraffic dito. Sarado lahat ng tindahan. Ang bukas lang dito sa Saudi Arabia ay mga mga supermarket. Pero yung yung mga tindahan na iba dito maliban sa supermarket, sarado lahat. Supermarket lang ito, yan mga kagandahan dito eh. Sobrang lawak ng kalsada. O sige na, mauna ka na. Pagmamadali yung kwan.
Ay, salamat pa rin sa 10 na nag-stay dyan, ha. Salamat talaga sa inyo, ha. Yung mga hindi pa nagtamsak dyan, baka pwedeng maghingi ng tamsak sa inyo dyan. Bayaran ko na lang kayo mamaya, ha. Salarang na ika'y matagpuan sa ilaga o sa timog mo kanlora. Yeah, may checkpoint dito sa lalim ng tulay, oh. Inuhuli na nila kasi nga dito sa Saudi, 24 oras na yung 24 oras na yung curfew. Bawal na lumabas. Pero kagaya nito, pwede kami makalabas dito basta yung malapit lang sa bahay namin. Hindi ka na pwedeng lumampas doon sa malayo. Maraming checkpoint doon sa ilalim ng tulay. Inuhuli nila. Sa tila ibong kong lumipad, sumabay sa hangin ako'y napatingin sa dalagang nakabalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung gagawin mo ang lahat, may pag-asa bang makilala ka? Awit na nananawagan, baka sakali na ako'y pakinggan. Pag-ibig na pala isipan. Sayang, dun sana may parking, oh. Maghihintay pa ako ng parking. Atras tayo, atras. Walang parking, eh. Dito tayo sa likod pag-park. Yun, nakarating na tayo. Ay, salamat sa 18 na tamsak, ha. Meron tayong 18 tamsak, oh. Countryside PH, hello, from Jasmine Story. Bonso, may play lang ako. Sige lang, mami. Sige, mami. Salamat, mami, ha. Salamat, mami. Salamat. At pabalik na rin ako mamaya. May bibili na akong sour cream. Tapos, load ng maid dun sa loob ng bahay nila, madam. Dapat pala, kanina ko sana dapat nakalimutan ko, eh. Nakalimutan ko na ano pala, dapat umaga. Naghihintay ako ng pera na pambili. Nasa akin pala yung card. Kahapon pa pala naibigay yung card sa akin. Iba na talaga pag matanda ka na, no? Yan, nandito tayo sa supermarket. Trick via the sour cream? Hina? हाँ बात रमजानी जी ला वहाँ पे मालूम शावर क्रीम sour cream बात रमजानी जी صح لا ما في मालूम لا रमजान खलास कमी after Ramadan no ما في oh Ano ba ito? Okay, I go to another store, ha? वो my friend All store, Mafi? Oh. Ada Mafi, ada sour cream, boss? ايش في صورة picture you here No, this is YouTube. Ada vlogger. Bukra, Sadiq. Bukra, fi? Bukra, fi?
Yeah, inshallah, maybe come. Ah, okay. Walang sour cream. Yan, may 19 tamsak na tayo. Mary Suan, salamat ha, salamat. Tsaka Dora. Names, ayan oh. Names Kichi, names Mark, names Maker. Hello po, tsaka Dora from, names Maker. Wala naman akong ano dito, wala ring load. Ano ba yan? Saan ba tayo maghahanap nito? Sour cream. Lahat na lang. Naubusan ng mga oy, meron na tayong 14 na viewers. Countryside, ayan po mga kaibigan. Wala na akong nabasang comment. Yun pa rin. Wala yung binabili sa akin eh. Kahapon pa ako naghahanap nun. Tapos sabi naman daw ng nagtitinda pagkatapos daw ng Ramadan. Pagkatapos daw ng Ramadan, yung mga nagdi-deliver bago daw yung bago daw rating yung sour cream. Eh maghahanap muna ako ng sour cream. Punta tayo sa Spar muna tayo. Lahat. O kaya sa Tamimi. Ayan, may shoutout po sa inyong lahat mga kaibigan, sa 12 na nanonood. Salamat sa inyo. Sana meron sa Tamimi. Kahapon, naghanap ako doon kahapon sa Tamimi. Wala talaga, walang mabilian. Hirap na hirap mabilian ngayon. Sinama ko sa pasyalan mamaya. Magpapalaro tayo mamaya ha. Habang naghihintay tayo sa mga iba. Meron tayong 19 tamsak. 14 na tayo na nito. Meron tayong 14 na nanonood. Salamat talaga sa inyong lahat mga kaibigan. Sasama ko muna kayo sa aking road trip. Just another woman in love. Salamat po sa labing dyan. Sa lahat po hindi pa nakapagtamsak, baka pwedeng tamsak na kayo dyan. Tamsak na po kayo para maging 20 na yung tamsak natin. Sa Tamimi tayo pupunta at wala na dito. Maraming checkpoint. Dito tayo, sa traffic light tayo. Ayun. Walang mga sasakyan. Ayun, meron natin 21 tamsak. Salamat talaga sa inyong lahat mga kaibigan sa mga nagtamsak dyan. Salamat talaga. Meron na tayong naka 19 minutes na po tayo. Naka 19 minutes na tayo mga kaibigan. 19. Tawag nito. 46 minutes na pala tayo.
Okay, pag uwi ko sa bahay, mag-start natin magpalaro para naman ano natin yung mga yung mga mananalo ba. Sayang din yung yung mga ganyan ba na oras. Makapag-ipon kayo ng oras. Kaso punuan ng mga dito, parking. Sa Tamimi, parking, puno. Saan ba tayo mag-parking? Ayun Dito tayo mag-parking. Ayan, mamadali na yung mga tao. Ayun, 16. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-thumbsuck dyan, thumbsuck na. Thumbsuck na po kayong lahat sa mga hindi pa nag-thumbsuck. Inday Hong Kong, salamat Inday Hong Kong. Ayun, kumrad, nagkakapi. Yung ako nandyan pa rin. Nandyan. PG para. Lusjag, salamat Lusjag mega shoutout sa iyo Lusjag. PG para, nandyan pa rin. Ingat sa iyo pa rin. Salamat bro, Jack and Joel. Paul Anthony, bigyan kita ng jacket Paul at para naman maiano mo yung yung sundalo mo Hanap talaga tayo, wala talaga, hirap na hirap. Gahanap ako ng mga ibang tindahan pa. Kahapon pa ako naghahanap nung sour cream. Ayan. 16, 22 na thumbsuck sa mga hindi pa Inday Hong Kong Live, salamat. Salamat Inday Hong Kong Live Sana mayroong sour cream. Kahit saan talaga magpunta, wala din wala tayong magagawa talaga nito kundi yogurt, sour cream, wala yogurt, yogurt plain white. Wala talaga. Yun, Tracy na nandyan. Inday Hong Kong. Ano magagawa natin? Wala talaga. Uwi na. Kaya mega shoutout po sa 15 na nandyan 15. Nandyan po tayong lahat. Salamat sa inyong lahat. Lee Paras TV, dan sa'yo. Salamat. Shout out Michelle, ayan. 15 na po tayo nandyan. Chakadura. Nandyan pa rin si Chakadura. Salamat, Chakadura. Marami positive. Shout out sa'yo. Sa lahat mga hindi pa nakapag-thumbsuck dyan, baka pwedeng thumbsuck na kayo. Wala talaga yung mga pinapabili ng amo ko. Kahit saan ako pumunta. Ay, nako, wala talaga tayong anong gagawin natin, wala. PG Paras TV, tapos na po sa'yo sa Insort Turn Bro. Ayan, mag-unahan muna kayo dyan, Habang hindi pa nakapag-thumbsuck dyan, mag-unahan na po kayo,
Wala tayong magagawa. Wala talaga. Walang mabili yan. After Ramadan, yun ang sabi ng kaibigan natin eh. Pagkatapos daw ng Ramadan, bago daw yung sour cream. Pagkatapos ng Ramadan, bago daw yung sour cream. Sa mga hindi pa nakapag-tamsak dyan, baka pwedeng makahingi ng tamsak sa inyo. Ayan, wala talaga. Pati load, wala. Direct na lang kaya sila. Wala. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masamang pagunlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Kahit buksan mo ang tubig sa dagat, dati kulay aso, ngayon naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit natin matitikman. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino kung mahal, di na magbabago ang pag-ibig ko. Yan, maraming hinaharang yung maraming hinaharang yung checkpoint dito, oh. Dahil minamahal kita, lahat ng bagay ay aking matatandaan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya, kahit katumbas itong kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya, at di na muling iibig pa. Wala talaga mga kaibigan, wala. Oy, 24 na yung thumbs up natin. Salamat sa mga nag-thumbs up dyan. Salamat talaga kahit nasa labas ako at ayan pa rin, hindi ko kayo iiwanan at hindi nyo rin ako iniwan. Salamat talaga. Maghahanap po na ako dito ng tindahan na mabibilihan. Talagang walang mabibilihan sour cream ngayon eh. Kahit anong gawin. Dito tayo sa dulo. Baka meron dito. Kahit anong gawin natin eh, wala tayong mahanap talaga. 24, 14 na nandyan yung tao, mga nanonood. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. At malapit na magsasara. At malapit na pag mga 10:30, magsasara na yung mga tindahan dito. Dahil merong yung prayer time. Yun nga, yung prayer time ng Islam. Sala, yun ang tinatawag na sala. Diba? Wala mga bibili yan.
Malapit kami sa airport ng malapit kami sa airport ng Riyadh. Riyadh Airport kami malapit eh. Everything you have so. Love is lonely. Ay, salamat Talos Jag, PG Tawas. Maraming salamat po sa 25 na thumbs up na nandyan. Sama tayo makahanap ng sour cream. Wala na daw delivery. Sabi nila after after Ramadan. Dito. Lopat. Yogurt naman to. Fresh cream, sour cream. Walang sour cream talaga. Grabe. Sadik piyada sawa? Sawa fi? Ada itnin. Itnin ha? Malo? Oh. Hello Ma'am Lasagi. Paul, sis balikan din kita. Yan. Kala, syukran. Ayan, uwi na tayo sa bahay at wala tayong mabibilian, wala tayong magagawa. Anong magagawa natin? Uwi na tayo. Tayo na uuwi sa bahay. Para wala na mabibilian talaga eh. Ano magagawa natin? Sabi ng nagdi-deliver ng ng fresh cream, after daw ng Ramadan, saka daw may sour cream. Wala naman sour cream. Magmula na magkalayo, araw gabi, nalulungkot, di matanggap na ang damdamin na ikaw ay di na akin. Ano ang gagawin ko na sana'y nasa piling ko? Sana'y hindi tayo magkalayo. Sana'y maririnig mo. Wow, nandiyan pa rin sila lahat. Salamat mga kaibigan. Hindi niya ako iniwan at magpapalaro tayo mamaya. Walang mabilihan mga kaibigan. Tayo'y mga kaibigan. Wait as God in your day. You are loved in the Christmas. Maybe you love in this time. Maybe this time
Sarado kayo ka? Maglinis kayo? Wala na mabibili ang ano eh. Pati itlog na, wala na. May noodles ako. Gusto mo? Saan pa kalakad niya? Utayin? Utayin? Ah? Sige, sige. Salamat sa inyong lahat mga kaibigan at hindi kayo umalis. Nandiyan pa rin kayo. Pag sabi kay nanay, wala nang mabili ang sour cream pagkatapos daw ng Ramadan bago daw magkaroon ng stock. Yung sour cream, wala na. Yung load na sa labas. Kunin nyo lang. Wala talaga daw. Sabi nung mga nagde-deliver ng mga ng mga cream pagkatapos daw ng Ramadan, eh ilang tindahan na rin pinuntahan ko, wala talaga. Iyan daw, pagkatapos daw ng Ramadan, ang sabi. Hindi, matutuloy yung Ramadan, syempre. Ibig sabihin yan, yung yung mga i-deliver nila na sour cream, naubusan doon sila ng stock kahit daw doon sa sa boligan na wala na daw. Sige, baka ibang sige, baka na lang sabihin ng almas-iligid na ganyan mga niya. Oo. Maraming salamat. Pero nag-upload ka din. Nandyan sa labas. Nasa pa ng Diyos na kung sino gusto umuwi ay free. Bigyan mo ng Hindi pa ako nakapag-update doon sa embassy. Magtatanong ako doon kila kila Ma'am Raquel kung anong balita doon sa balita lang naman sa may FB, mga may blood yung bilang. Parang yung photo yung kasi may kikilala ka doon. O sige, Kaya tatanong ko kay Ma'am Raquel ha. Try ko magtanong sa kanya. Sige, sige. Ayun, mega shoutout po mga kaibigan. Nandito na tayo sa bahay. Ayun, maraming salamat Corda Bializel at kararating ko lang sa bahay. Pasensya na po, pasensya na. Pasensya na mga kaibigan, pasensya na kayo ha. At kararating ko lang at bumili ako talaga. Sinubukan ko bumili. Sino po yung mga nandito? Press 1 po yung mga nandito para naman ay mahal natin. Yung mga nandito, press 1 na po kayo. Para naman ay mailista natin mga pangalan. Magpapalaro na tayo ha. Mayroon tayong 29 tamsak dyan at salamat po. Salamat sa lahat mga nandito. Ano po dyan, ano po kayo mga kaibigan? Press 1 po, press 1 sa mga nandito pa, press 1. Sa lahat po ng mga kasali sa laro at magpapalaro tayo.
Ayan, nandiyan pala. Nag-press 1 na sila, oh. Hindi ko nakikita. Ano ba nangyayari sa aking cellphone? Sino pa sasali? Sino pa? 18 na nandito? Saglit lang, mayroon ako isasalang, ha? May isasalang ako. 4, 5, 6, 7, 8. May isasalang na ako, mga kaibigan, ha? Magsasalang lang ako ng mga ano. May pipili lang ako. Ano ba nangyayari? Pariswan kayo, mga kaibigan, ha? Hindi ko nakikita naglo-loading yung aking kwan. Ang aking live chat. Ang aking live chat. Hindi ko nababasa. May isasalang lang ako, mga kaibigan, kasi tapos na tong dalawa. Papalitan ko lang. Papalitan ko. Namesmaker nandyan. Si Namesmaker. Salamat. Saglit lang, mga kaibigan, na mayroon lang ako isasalang. Yung mga kahapon. Saglit lang. Isasalang ko lang. Naka-play pa rin si Rold Explorer. Rold, naka-play ka pa rin sa akin, Rold, ha? Rold, naka-play ka pa rin dito. Sino pa? Rold Explorer. Counter-set, tapos na ito. Naka-play pa rin. Sino pa ba? Saglit lang, ha? Saglit lang. Sino ba yung mga natin? Ayan, Cordavia Lizel. Nandito na rin si Cordavia. PG Paras. Saglit lang. PG Paras. I-check natin to kung nakailang oras na tayo, ha? Nandito ba si PG Paras? Nandito ba? PG Paras, 3 oras pa lang naibigay ko. Naka-play pa rin siya, 3 oras pa lang. 18 po tayo dyan, 29 thumbs up. Pakidagdag po yung thumbs up natin. Baka pwede po makahingi ng thumbs up. May sasalang na ako kasi sayang eh. May 6 na natapos. Tapos na yung 6. Sasalangan pa natin ng dadagdag natin. Kasi tapos na yung 6 para naman may play pa yung iba. Marami pa eh. Kukunti yung mga videos talaga ni Cordapia Lizel eh. Ilan pala na i-play ko sa kanya. Cordapia, makukunti lang video mo, no? Sige, magsusulat tayo. Dami na nagpe-press 1. Okay. Sulit lang. Chakadura. Salang natin, sayang naman, hindi natin naisalang itong iba. Nagkaroon ng, tapos na yung iba eh, ipisalang na natin. Sayang yung oras para tumatakbo yung oras eh. Yun, ang asawa ko, bakit number 10 asawa ko yan? Number 8 tayo bakit number 10 yan? Lagyan natin dito ay, sino una sa listahan? Yun. Ayun, mga kaibigan. Ayun, 90 na po tayo dyan. Baka pwedeng dagdagan pa natin tamsak natin, mga kaibigan. Baka pwedeng makahingi pa ako ng tamsak sa inyo. Baka po pwedeng makahingi ng tamsak, mga kapatid. Baka makahip mga tamsak, mga kaibigan. Tamsak po. 29, 31 na tamsak natin. Sa mga hindi pa po nakapag-tamsak dyan, baka pwede po. Sali kayo sa palaro natin, ha? Magpo-promote po tayo. Nandyan pa ba si Spectrum? Spectrum, makahingi ng tulong. Kapatid na kumrad, nandyan pa rin. Nandyan ka pa, press 1 nga, Jasmine Story, pakiayos din ulit yan yung playlist mo. Jasmine. Nandiyan ka ba, kapatid na Jasmine? Tingnan mo yung playlist mo, oh. Yan, kukunti. Jasmine Story, pakiano yung playlist mo, kapatid. Jasmine, yung playlist mo, pakiano muna, pakiayos na muna yung playlist.
Newsmaker, tapos na ako nag-play sa'yo Newsmaker ha, na-play ko na yung sa'yo ha. Saglit lang. I-play ko muna dito si Marlene Florinda. Para pag, Florindo. Para matapos na to si Marlene. Hindi, ilagay mo na pakilagay ate lahat ng video mo. Para lahat ng video mo. Pati pala to si yung pamangkin mo, pati din siya, kukunti din yun, hiwalay-hiwalay. Hiwalay-hiwalay mga playlist nyo, hiwalay-hiwalay. Pati pamangkin mo, hiwalay-hiwalay. Kanina umaga ko nakuha yung ibang listahan, kaya iba na, isalang ko ng iba. Yung mga kasi dito, kukunti eh. Naisalang ko na si Road Explorer, si Spectrum, naisalang ko na rin. Jasmine, at saka yung pamangkin mo, Jasmine, wala din. Sino ba unahin ko dito? Yung may mga video. Marlis Corner. Si Marlis Corner, sasalang ko muna to. Kasi ito, maraming mga playlist to. Masarap mag-play ng mga maraming playlist talaga mga kapatid, para tuloy-tuloy, para hindi ako mapuyat sa kababantay no? Jasmine at saka Marlene Florindo, pasuyo ako mga kapatid. Newsmaker, ipiplay ulit kita kapatid ha, Newsmaker. Nakita mo ba sa grupo, sinin ko sa grupo, yung mga membro sa grupo? Sige mga kaibigan, okay, mag-ano na tayo. Paano muna tayo mga kaibigan po dito, pakiusap ako kung sino yung mga nandito, yung mga nanalo kahapon. Magbabackread po tayo, mag-shoutout ulit tayo. Si Manong Tiknik po. Manong Tiknik, si Mami Lisa, naka-4. Nandiyan ba si Mami Lisa? Mami Lisa, pinuntahan ko, tama ba? Apat na beses ka nag-comment doon sa mga binaba na link kahapon. Naka-4 ka, kaya 20 oras lang yung sa'yo. Mami Lisa's kaso, yung mga video mo sa playlist mo, hindi nga umabot ng 5 oras eh. Hindi umabot ng 5 oras. Kaya i-play ko na i-play yan. Mag-ipon ka pa na mag-ipon. Basta listahan mo, nandito lang. Para ma-play ko na ma-play mga video mo. Marlis Corner, naka-8. Ito, ongoing. Naka-play na tayo kay Marlis Corner. Cordapia Lizel, ongoing. Naka-play na rin ako kay Cordapia Lizel. Lilibet Bautista. Naka-6 si Lilibet Bautista pag-comment kahapon. Naka-6 siya. Yung video ni Lilibet Bautista, kukunti pa rin yung mga video niya. Hiwalay din. Ang gawin nyo po, sa loob ng isang sa isang playlist, isasama nyo na lahat ng video. Kung wala kayong mga LS, wala kayong mga live streaming, mga video mo lang, isasama mo, huwag yung hiwalay-hiwalay na sa lahat ng mga kasali dito para naman kapag manalo kayo, ma-play naman natin kayo, no? Paano ba ito, group host? Marlene na corner. Marlene Florindo pala. Punta ka sa playlist mo, tapos, gawin mo dyan, i-click mo yung mga video mo. Di ba? I-click mo yung punta ka muna dun sa video mo, tapos, i-click mo yung tatlong tuldok. I-click mo yung tatlong tuldok dyan sa, tatlong tuldok at ilagay mo dun edit. Doon, punta kayo dun, ilagay mo sa edit, tapos, ilagay nyo dun kung saan nyo ba ilalagay sa playlist yun. Mayroon dun eh. Direct kayo dito sa YouTube, sa inyong YouTube ninyo. Punta kayo sa YouTube ninyo, taglit nga. Di ba ito YouTube ninyo? Punta kayo sa channel ninyo mga kaibigan, channel. Tapos punta kayo sa your channel. Pag-click nyo your channel, may makita kayong video nyo. I-click nyo yung video at edit. Ilagay nyo yung edit doon. Tapos pag edit nyo doon, makikita nyo doon sa edit na yon paano maglagay ng playlist. Lagay nyo po doon, playlist nyo para hindi kayo mahirapan. Tuldok, nandito ba si Tuldok? Saglit lang at maglilista muna ako. Para magbibitaw tayo ulit. Sinong mananalo ulit dito mga kaibigan ay papuntahan natin ng lahat ha. Papuntahan, ganun pa rin ang gawin ha. Pero ngayon mga kaibigan, ang gagawin natin dito, bawat pumunta doon, mayroong tagi-1 oras na ipipili ko ha. Lahat ng mga magko-comment doon, basta lagyan nyo lang DJ ang dulo, DJ lang ang dulo. Ganito lang mga kaibigan ha. Ang ilagay nyo lang DJ ang dulo. Huwag nyo lang dagdagan ng Yung binaba ni Bibi Paparens, DJ lang ilagay nyo dyan, DJ lang. Huwag kayo magdagdag ng huwag nyo maglagay ng hashtag o ano man. DJ lang ilagay ninyo ha. Sige, maglilista ako sa lahat ng mga nandito. Marlis Corner naka-play na. Pakilagay na lang po mga kapatid, yung mga walang video dito, mga kukunti lang. Piniplay ko kayo para hindi agad siya may play ng paulit-ulit ako magpi-play.
iba-ibang mga ninja. Nauubos yung mga ninja ko. Dahil iba-iba yung mga video kasi baka kung pwede sana makisuyo ko sa inyo, mga kaibigan. Makisuyo sana ako sa inyo. Sa loob ng mga nandito, mga nananalo, pakilagyan ng playlist nyo, damihan nyo pa ha. Sa lahat po na hindi pa nakapagtamsak dyan, baka naman pwede makahingi ako ng tamsak sa inyo. Baka pwede po makahingi ng tamsak. Maglilista muna ako. Marlin Florindo. And Spectrum. Lahat ng mga pupunta doon, tigi isang oras na po ha. Kasi damihan, marami ang bubunutin na ngayon. Tigi isang oras lang yung mga, bawat baba natin ng link. Lahat ng mga nagko-comment doon, bibigyan ko ng tigi isang oras. Lahat po kayo dito, hindi kayo matatalo ha. Automatic yan, kahit hindi kayo nagbunot dito, may pag-possible po yan, makakuha kayo ng mga oras. Pero kailangan nyo po, ang lagyan nyo ng maraming video ha. Spectrum, Roxanne Channel. Si Roxanne, nakarami na to sa akin, pati si MD Vera eh. Sino nag-premiere? Sino nag-premiere? Sino ang may premiere? Sino ang may premiere, kapatid? Sino ang may premiere? Sino ang may premiere, kapatid? Sino ang may premiere? Sinong may premiere, mga kaibigan? Saglit lang. At para makapagpalaro na tayo. Sila, wala lang problema yon. Okay lang po yun. Mag-premiere po. Sa mga mag-premiere, wala pong problema yon. Walang problema po yun, ha? Florindo, Roxanne Channel. Okay lang yun. Wala lang problema. Wala tayong problema. Hayaan nyo lang yun, ha? Basta may mga nagpi-premiere dyan, supportahan natin yan. Gusto ko, alam mga kaibigan, gusto ko talaga, lahat ng mga nagpi-premiere dyan, masuportahan natin. Di baling mawala yung mga tao dito sa aking live streaming. Walang problema yun. Gusto ko masuportahan kayong lahat, no? Di baling walang maiwan na ano ha. Wala pong problema bro, wala pong problema. Sino ba yung nagpi-premiere dyan? Para ibaba nyo na ang link dito, yung mga nagpi-premiere ha. Chakadora. Maglilista lang tayo ha mga kaibigan. Names Maker, kasali si Names. Salamat Names Maker sa pagtambay mo dito sa aking kapatid ha. Kapatid na Names. Mga kapatid, kung hindi nyo pa kadikit si Names Maker, puntahan nyo na yan ha. March, Comrade. March, tsaka si Comrade. Ito. March, nakita ko dun sa mga comment mo, March. Dalawa yung account ang pinasok mo dun. Isa lang po yung kukunin ko dun, ha? Hindi allowed yung dalawa. Kahit ipasok mo yung mag-comment yung ninja mo, mag-comment yung original mo, isa lang po yung bibilangin ko dun, ha? Kasi nakita ko dun sa mga comment mo, March. Nag-comment yung ninja mo, nag-comment yung original mo, isa lang yung bibilangin ko dun. Isa lang nilista ko, ha? Isa lang bibilangin natin kasi marami pa yung marami pa yung mga naghihintay rin ng oras eh. Jasmine, Jack and Joel nandito pa rin. Spectrum, April Jane. Sino pa? Jasmine, The Spectrum, April Jane. Asawa ko nandito. Sino pa bang mga nandito? Mga kapatid, para naman mailista. Maki, nandiyan pa ba si Maki Vlog na lang? Maki Vlog na lang, nandiyan ba? Maki Vlog, sa anong presuan ka nga, Maki Vlog? Bicol Sai.
Bicol Sai, sino pa ba? MD Vera. Nandito ba si MD Vera? Press 1 nga ulit mga kaibigan. Press 1 po sa mga nandito. Ayan, Maki Vlog. Sali siya, Maki Vlog. Maki Vlog na lang. Ayan, nag-press 1. Salamat kapatid. Marlene, Premier. Paano ba mag-Premier? Okay, ganun ba? Meron na, turuan nyo mag-Premier kapatid. Yung mga may alam na sa Premier dito. Si Roxanne, pwede ka magtanong kay Roxanne. MD Vera, nandito ba si MD Vera? Sino may Premier ngayon? MD Vera, yan. Nandyan ba si Aileen? Aileen, nandito ba si Aileen? Mami ni Lilo, nandito si Mami ni Lilo? Si Mami ni Lilo, nandito ba si Mami? Sino pa po? Sino pa? Sino pa? Ayan yan, salamat talaga mga kapatid. Ayan, Aileen. Mabi Pereira, nandyan ba si Mabi Pereira? Bicol Sai, nandito? Sige na, ano na tayo. Sinong nandyan ba si Spectrum? Ang pababa natin ng link. Lahat ng mga magko-comment doon, mga kaibigan, maglagay lang ng DJ. Ulitin ko mga kaibigan. Lahat ng mga magko-comment doon, maglagay ng DJ. Raspidismin nandyan. Ulitin ko mga kaibigan, ang lahat po naman magko-comment doon, maglalagay kayo ng DJ. Ha? Lagyan kayo ng pangalan na DJ. Huwag na maglagay ng hashtag, DJ lang. Basta dulo DJ. Kagaya kanina, nag-ikot daw kanina, nalista ko na yung mga nandito, yung mga pumunta. Ipamimigay natin ngayon isang oras. Kasi kung makarami kayo na makarami ngayon, kalibaw, nakasampu kayo, may 10 oras agad kayo, plus yung kahapon na panalunan ninyo, mahaba na yung napanalunan. Sige po, mag-umpisa na po tayo. Tayo po ay magpapalaro na. Countryside, ayun si Countryside. Red Rose, ayan pa. Sige, magsimula tayo mga kaibigan. Marlin Florendo. Kapatid na bro, Spectrum, pakibaba yung link ni Marlin Florendo. Marlin Florendo. Pakibaba yung link ni Marlin Florendo. Puntahan nyo mga kaibigan, mag-comment kayo, maglagay ng DJ sa dulo. 1 hour po ipamimigay ko ng tag-iisang oras ang ipamimigay ko sa lahat ng mga magko-comment. Bibigyan ko ng tag-iisang oras. Marlin Florendo, nandyan ba si Marlin Florendo? Marlin Florendo. Spectrum, nandyan ba si Spectrum? Kuya Vic, Lakwachiro. O, Kuya Vic, sasali kita sa palaro ha, Kuya Vic. Lakwachiro. Nandito si Spectrum o ano, wala. Marlin Florendo, nandito si Spectrum. Okay, ibaba ako magbaba kay kay Marlin kaya Marlin Florendo ha. Wala si Spectrum, Marlin Florendo. Maghanap lang ako ng mga maiksing video mo ha. Ayun, TikTok. Yan, TikTok pa more. Ayan, at saglit lang, ibaba ko yung link ni Marlin Florendo. Puntahan niyo po si Marlin Florendo mga kaibigan ha. Puntahan niyo si Marlin Florendo, ibaba ko muna ha. Ibaba ni DJ Papar, ni Bibi Papar. Yan si Spectrum. Ayan pala mga kaibigan, yung binaba po ni Spectrum, Sound to the Music mga kapatid. Pakiunahan po, pakipuntahan, comment po kayo, maglagay ng DJ sa dulo. Saglit lang, bigyan ko muna ng jacket to.
bigyan natin ng jacket. Inday Ilongga, nandito ba si Inday Ilongga? Tuloy ang laro, tuloy. Mga kaibigan, nandiyan pala si Spectrum. Salamat bro, salamat ha. Mga kapatid, pakiunahan po si Marlene Florindo, pasyalan niyo siya. Ano lang po yan, 12 seconds lang po yan, 12 seconds lang ang kanyang TikTok. 12 seconds lang po yan. Puntahan niyo po, mag-comment kayo, maglagay ng DG sa dulo ha. Mag-comment, maglagay ng DG sa dulo. Yan po mga kaibigan, Bibi Paparens, sinabi ni Bibi Paparens, mag-comment at maglagay ng ng DG sa dulo. Ang lahat po na magko-comment doon, bibigyan ko ng tigi isang oras. Mag-comment kayo doon kung ano na ayon sa kanyang video. At magbibigay ako ng tigi isang oras doon. Lahat po tigi isang oras para naman ma-play natin lahat ha. Inday, Hong Kong Live, salamat bro. Sis pala sis. Inday Hong Kong Live Vlog. Sige mga kaibigan, pakiunahan nila po mga kaibigan. Yan po mga kaibigan. Mag-comment at maglagay ng DG sa dulo. Yan na po sinabi ni Bibi Paparens ha. Pakiunahan po yung nilapag ni Spectrum Sound to the Music. Pakiunahan si Marlene Florindo. Unahan nyo po si Marlene Florindo mag-comment. Ayan, done ha. Isa lang po, Jasmine. Ayan, salamat. Unahan nyo po. Magbibigay ako ng tagi isang oras kapag makarami kayo mag-comment doon, maipon yung oras ninyo. Kayo po ay mananalo at kayo ay makaipon ng oras para naman mamonetize kayong lahat ha. Sa lahat po ng mga nandito, yung binaba po ng Spectrum Sound to the Music na link, pakiunahan na lang po, pakipuntahan po yan. Tapos, mag-comment po kung ano po ang mga nilalaman ng video at maglagay ng DG sa dulo. DG lang sa dulo para madali ko makita mo. Huwag maglagay ng hashtag ha. Huwag maglagay ng hashtag mga kaibigan. Iwasan natin maglagay ng hashtag. Ayan po mga kaibigan, yung binaba pong link kay Marlene Florindo po yan. Pakipuntahan mo na si Marlene Florindo. At mamaya magbubunot tayo ulit. Chinik ko na yung chinik ko muna yung mga naka-play. Bicol side, tapos na daw kay Marlene Florindo. Sali kayo mga kaibigan, magpalaro. Marlene Florindo, tapos na sa countryside. Sumali kayo mga kapatid, para naman po manalo kayo, ha? Hindi kayo talo dito. Lahat po, kapag kayo po yung nagko-comment dun, may isang oras agad kayo, isang oras agad pamimigay natin. Kahapon, 5 pinamimigay ko. Kaso ngayon yan, marami tayong ipamimigay, marami tayong ibababa na link ngayon. Kaya tagi isang oras yan at pag naipon niyo isang oras marami kayong ipon at marami dapat video niyo ha. Ayun, nadikitan na rin daw. Pakiunahan po si Marlene Florindo mga kaibigan, yung binaba po na link ni Spectrum Sound to the Music mga kapatid. Paki-click na lang po yan, hindi na kayo mahirapan mangisda. Paki-click na lang yan. Puntahan niyo po, mag-comment kayo doon, maglagay ng DG sa dulo para naman po mga kapatid ay pag mamaya po, pag magdalaw ako doon sa mga bahay nila, pag nakita akong DJ, yun ang aking ililista dito. Yun ang mananalo ng ilang oras. Baka ilang comment kayo doon, isa-isang oras, malaki-laki maipon ninyo. Yan, nakapunta na ba ang lahat? Nakapunta na ba ang lahat? Sa po, kung hindi pa nakapunta, baka hindi pa nakapuntang iba. Baka hindi pa po nakapunta ang iba, kaya po, mas maganda po, punta na po kayo doon, mga kaibigan. At para naman ay yan, sino pa bang hindi nakapunta doon, mga kapatid? Sino pang hindi nakapunta doon, ha? Marlene Florindo, dikitan niyo na rin po yan. Dikitan niyo. Pag hindi na pa kadikit si Marlene, dikitan niyo na rin, ha? Okay, mga kaibigan, meron tayong thumbs dito. 34 na po yung thumbs natin. 34 na po thumbs natin. Okay lang, kahit konti lang po tayo, wala pong problema doon, ha? Puntahan na po si Marlene Florindo. Sino pa hindi nakadikit kay Marlene Florindo? 21 po tayo na nandito ngayon. 21 po tayo na nandito.
34 yung tamsak natin. Pwede natin gawing 35. Alam lang ha, bigyan kita ng jacket kapatid ha. Bigyan mo ng jacket si ano. Ano nangyari? Kuya Vic, bigyan kita ng jacket Kuya Vic ha. Okay, next. The Spectrum. Ako na magbaba kapatid. Spectrum, ako na magbaba ng link mo. Spectrum, nandyan si Spectrum. The Spectrum Sound to the Music. Ako na magbaba ng link mo bro. Bakit pati na? Okay, unahan natin na sa lahat pa po na hindi pa nakapunta kay ano. Spectrum, anong oras yung link ano mo, premiere mo? Anong oras tong premiere mo? Ayun, 27 minutes pa pala mga kaibigan. Mayroon palang link. Mamaya may premiere si ano, Spectrum. Puntahan natin mamaya mga kapatid ha. Hanap lang ako ng maising video ni Spectrum. Papupuntahan ko kayo kay Spectrum ha. Ayan mga kaibigan, ibababa ko lang yung kay Spectrum mga kapatid. Ibababa ko lang at pakipuntahan si Spectrum ha. Mga kapatid, yung binaba po ni BB Paparens, nilink po yan ni Spectrum. Pakipuntahan na lang po, pakiunahan. Pakiunahan si Spectrum Sound to the Music. Nandito na si Ate Ichmi Sharon. Salamat ate. Pakiunahan po, pakipuntahan po si Spectrum Sound to the Music mga kapatid. Yan po yung binaba ko kay Spectrum po yan. Pakiunahan po siya. Mag-comment po, maglagay ng DG sa dulo. Maglagay ng DG sa dulo. Yung binaba ni BB Paparens po, kay Spectrum po yan, kay Spectrum. Pakiano na lang po mga kaibigan. Pakiunahan po si Spectrum mga kapatid. Pakiunahan. Mag-comment, maglagay ng DG sa dulo para naman mabibigyan ng isang oras ha. Nandiyan pa rin si Jack and Joel. Ayun, JL Lasagi sa hali ko. Ayan po. Puntahan niyo na po si Spectrum mga kapatid. Puntahan niyo na po si Spectrum. Si Ate It's Me Sharon, sali natin. Puntahan niyo na po si Spectrum mga kapatid. Naka-video si JL. Salamat kapatid. Kumrad, nandiyan pa rin. April Jane. Ayan, nandito pa rin po si Carl. Ayan, makitamsak na lang po sa mga hindi pa nagtamsak dyan. Mga kapatid, ibinaba po ni BB Paparens na link. Kaya po yan, kay Spectrum. Pakipuntahan si Spectrum. Pasuyo po, pakipuntahan si Spectrum mga kapatid. Pakipuntahan na lang po. Ayun nandito pa rin si kapatid na Kumrad. Pakipuntahan po si Spectrum mga kapatid. J-bot daw. From Kumrad. Eh mga kaibigan, binaba ni BB Paparens po kay Spectrum po yan. Pakiunahan si Spectrum.
Dana, tapos na ba? Sa lahat po na hindi pa nakapunta doon, puntahan niyo na si Spectrum, ha? Okay, next po tayo. Next tayo mga kapatid. Tapos na ba? Tapos na. Pakipuntahan si Spectrum po. Masipag po yung magbaba ng link yan. Baka pwedeng tulungan po natin yan. Yan, meron tayong 36 thumbs up mga kaibigan. 36 thumbs up. 22, 21 yung nanonood. Yan, pakiunahan po natin yon. Dana po kay Bia. O yun, dana daw kay Bia. Yan, may BB na si names maker. Tama yan, kapatid na names maker. At para naman may BB na kayo. Bicol side, tapos na. Next. 24 na po tayo dito. Meron tayong 37 thumbs up. Salamat sa mga nag-thumbs up dyan. Comrade, pakibaba Spectrum yung link ni Comrade. Hanap ka ng pinakamaiksing video ni Comrade. Pakibaba na lang po. Pakibaba at mag-comment lang na maglagay lang doon ng DG sa dulo. Huwag maglagay ng hashtag, ha. Huwag maglagay ng hashtag. Comrade po, Comrade. Yon, roll. Ayan mga kaibigan. Wala ata. Nandyan. Pakibaba Spectrum. May ilang minuto pa bago mag-premiere si kapatid na Spectrum. Pakibaba yung kay Comrade. Maglagay ng DG sa dulo. Magbibigay ako ng tig-isang oras dyan kay Comrade. Sa lahat po nang pupunta, huwag maglagay ng hashtag, ha. Pinagbabawal po yung hashtag para lang hindi mabasura ni Lolo yung mga mga comment niyo. Basta maglagay lang ng DG sa dulo. DG lang ilagay nyo, ha. Spectrum. Ayan, lasing daw. Sinong lasing, Comrade? Sinong lasing? Sino ang lasing? Hindi ako umiinom, ha. Ayan mga kapatid, pakiunahan po si Comrade. Yan po, very supportive nating kapatid dyan. Alas 9 ng gabi po, meron siyang mamayang pong alas 9 ng gabi. Meron siyang live streaming po. Pakipuntahan natin yan si Comrade, ha. Tulungan natin, supportahan po natin yan. Very supportive po yan, mabait po yan, ha. Matagal ko na po yan kaikilala si Comrade. Alam ko po kung gaano po yan kasulid mag-suporta. Basta po kahit may trabaho yan, dyan po yan, tumutulong sa atin, sumusuporta po yan. Hindi yan nawawala, ha. Kaya huwag niyong kalimutan mga kapatid. Rold Explorer, tama ba to, Rold? Yung listahan ko, Rold. Ayan, Rold. Tama ba? Nakapito ka? Pito lang na isulat ko sa'yo, eh. Yung comment mo kahapon, pito. Nakapito ka kahapon. Meron ka ditong 25 hours, ha? 25 na oras. Ay, hindi, pito pa lang. Meron ka pa lang 35 to 35. O tama, 35 po oras. O dalawa, meron ka ng 35 na oras sa akin, Rold. At naipli pa kita na nakaraan. Tuloy-tuloy lang to para mamonetize ka, bro, ha? Gusto ko kayong lahat tulungan. Di bali, walang problema sa akin yan. Basta gusto ko mamonetize kayong lahat. Walang problema sa akin yan. Oras lang po yan hanggat mayroon tayong dito. Mabait yung amo ko ngayon dahil binigyan ako ng internet ng amo ko. Kaya ang amo ko, saludo ako dyan sa amo ko, binigyan ako ng internet. Kaya masaya ako, ha. Pakiunahan po si Comrade yung binaba po na link ni Spectrum Sound to the Music. Puntahan po natin si Comrade. Unahan nyo po, mag-comment lang, maglagay lang ng DG sa dulo para hindi mabasura ni Lolo. DG lang ang dulo. DG lang, ha, DG lang. DG lang ang ilagay nyo sa dulo. Mag-play sa akin 3 hours. Bibigyan ni host ng 24 hours ang mag-play sa akin ng 3 oras. Pwede. Yan, i-play nyo na yan, kapatid na si Comrade, 3 hours. 24 oras yan. I-play nyo na 24 oras. Yan, ha. Nagsabi si Comrade, oh. I-play nyo daw si Comrade na 3 oras. Bibigyan ko daw kayo ng 24 oras. Yan, sige. Magbigay kayo. Sige, maglabanan tayo ngayon. Para malapit na mamonetize yan. 2,000 na po yan. 2,000 na. 2,000 na lang ang kulang ni Comrade. Kaya, tuloy lang natin yan. Play natin yan. Hanggat kaya ng kaya pa ng internet natin. Tuloy lang. Hanggat buhay pa yung laptop natin, ha. Okay, pakipuntahan po si Comrade, mga kaibigan. Puntahan niyo po. Sino pang hindi nakapunta kay Comrade, magpunta naman kayo, mag-comment kayo doon, ha. Sayang po yan, magbibigay tayo ng oras doon. Ayan, kapatid na Comrade, lalaban daw si April Jean, lalaban. Asawa ko, nandiyan pa rin ang asawa ko. Yon, magandang heart na ibigay niya sa akin. Sa mga hindi pa po nagtamsak dyan, sa hindi pa nakapagtamsak, tamsak na po kayo. Kaya mga kaibigan, si Comrade, puntahan niyo po si Comrade. Ayan, next po tayo, next. Pakipuntahan si Comrade, mga kaibigan, maiksi lang po yung binabaha. Shuffle lang tayo, ha.
Puntahan niyo po si Comrade, puntahan niyo po. Sino bang hindi nakapunta kay Comrade? Puntahan niyo po si Comrade ha, puntahan niyo. April Jane. Si April Jane. April Jane ang nabunot, April Jane. April Jane ang nabunot. Mga kapatid, pakipuntahan si April Jane. Pakipuntahan si April Jane. April Jane Vlog. Ayan, wala siya, loading. Nandyan. Wala ba? Wala ba si April Jane? Wala daw si April Jane. Paano yan? Wala si April Jane, umalis. MT Vera, yan, nandito rin si I'm for teacher, MT Vera. Anong reaction? Idi daw, ha? Ayun, nandyan, ha? Walang palalampasin kamahalan, basta tropa, yan. Walang palalampasin. Ayan, Aling Loading, sama kay Aling Loading. Ayan, mga kaibigan. Puntahan nyo na po si April, pakibaba kay April Jane. April Jane Vlog sa lahat na mga hindi pa nakapag-subscribe kay April Jane Vlog. Punta po, magbibigay ako ng tig-iisang oras sa inyo, ha? Huwag kalimutan, magbibigay ako ng tig-iisang oras. Sa lahat po ng mga nandito, sali kayo, ha? Pagkakataon niyo na po ito para naman makaipon ka ng oras, ha? Hindi po tayo sikat na mga vlogger. Mga kapatid, no, paalala ko lang. Lahat po tayo, hindi tayo mga sikat na vlogger. Wala tayong maraming mga video. Walang maraming mga nanonood. Kaya, ang ginagawa natin, nakikipagsapalaran tayo, mga kapatid. Nakikipagsapalaran tayo na sumali sa mga palaro-palaro para naman po sa para makaipon tayo ng oras. Hindi kasi tayo sikat na Hindi tayo sikat na vlogger. Kaya ang gagawin natin dito, mga kapatid, talaga makikipagsapalaran. Pakipuntahan po si April Jane Vlog. Si April Jane po, pakipuntahan natin si April Jane, ha? Pakibaba po yung link ni April Jane, mga kapatid. Puntahan natin si April Jane, ha? Ayan po, mga kaibigan, ibinaba po ni Spectrum Sound to the Music po. Kay April Jane po yan. Kay April Jane. Nandiyan pa rin si Mitch Channel Taiwan. Nailista ko ba si Mitch Channel? Nawala si Mitch Channel dito eh. Mitch Channel Taiwan. Ayan, hindi ko nalista pala kasi umalis kanina. Kapatid na Mitch Channel Taiwan. Ilang minuto na lang ang premiere. Ilang minuto na lang. Ate Sharon, nandiyan pa rin si Ichmi Sharon. Pakipuntahan po natin si Pakipuntahan natin si Mitch, si April Jane. Puntahan natin, ha. Mag-comment po, maglagay ng DJ sa dulo, ha. Maglagay ng DJ sa dulo, mga kapatid. Maglagay na ng DJ para naman na makita ko. Cordavia Lizel, nandito pa rin si Cordavia Lizel. Isasali natin sa palaro. Yan, Cordavia Lizel, meron. Dito ka na, kapatid. Kapatid, nailista na kita, kapatid, ha, Cordavia. Mga kapatid, sa lahat pa po na mga hindi napuntahan niyo na po yung binabang link ng Spectrum kay April Jane po yan. Siya po yung nabunot. Ang lahat po naman magko-comment doon, maglagay ng DJ sa dulo. At bibigyan ko ng tigi-isang oras po ang lahat ng mga magko-comment doon. Tigi-isang oras po ibibigay ko dyan. Kapag nakarami kayo ng comment sa mga binababa ko, isang oras. Kung makasampu kayo, mayroong 10 oras. At least hindi kayo talo. At least lahat kayo ng mga nandito panalo kayong lahat. Pero para ma-apply kayo agad ma-apply kayo, dapat mga kapatid maglagay kayo ng maraming video sa playlist ninyo. Damihan na ng video niyo, ha. Okay, bubunot na tayo sa susunod. I-shuffle mo natin, shuffle. Sa lahat pa po ng mga hindi nakapag-like dyan, paki-like na lang po. Names Kitchen. Names Maker pala. Names Maker. Names Maker, mga kapatid. Names Maker. Names Maker. Pakipuntahan si Names Maker, mga kapatid. Si Names Maker, pakipuntahan. Pakibaba ang link ni Names Maker. Ayun. Marlon Pronin, tapos na daw. Tama po yan para magkadikit po kayo, ha. Malay nyo, hindi kayo magkadikit yan. Yung binabang link na pinapapunta ko sa inyo, magkakadikit na kayo. Ayan, bongga, ha. O, tama. Congrats sa'yo, kapatid na Names, ha. Salamat talaga. Alam niyo, mga kaibigan, si Names Maker po. Marami po yung mga
mga niluluto. Mga sipag po yan. Ayan, maraming salamat po kapatid na Spectrum. Spectrum Sound to the Music po mga kaibigan. Yung binaba po ni Spectrum kay Nimsmaker po yan. Punta na po kayo doon kay Nimsmaker para makapamigay na po natin yan. Mag-comment kayo doon, maglagay ng DG sa dulo. Paalala, huwag po maglagay ng hashtag or at sa dulo para hindi mabasura ni Lolo ha. Para hindi mabasura ni Lolo, mag-comment doon kung ano ang nilalaman ng video at maglagay ng DG sa dulo. Ay, marami bang jowa? Marami ka bang jowa, Nimsmaker? Hindi ko alam eh. Si Nimsmaker kasi bago lang kami nagkakilala niyan eh. Ni Nimsmaker, nung sumali lang siya sa grupo namin, saka ko lang nakilala yan eh. Ayun, mayroong nagbawi ng thumbs up, naging 36 na yung thumbs up natin. Okay lang po yan, wala nang problema yan. Ang mahalaga dito, may thumbs up man o wala, ang pinaka-importante dito ay nandito kayo. Mabigyan ko kayo ng oras, no? April Jen, sa iba ako pumasok kasi nakapagsaing na tayo. Ayan, ganun ba yon? Sige lang, wala pong problema. Ilang minuto na lang po, Mga kapatid, pakiunahan po si Nimsmaker, pakiunahan po yan. Wala pong problema, labas-pasok kayo dito. Huwag niyo na po akong alalahanin. Ang mahalaga, mapuntahan niyo yung binabang link na yan. Mag-comment kayo doon, maglagay ng mga, maglagay ng DG sa dulo para naman na, kagaya kanina po, nag-ikot ako. Nailista ko sila. Lahat po yan. Yung may mga guhit-guhit niyan, yan po yung mga, yan po yung mga napanood nila. Yan po yung mga kino-comment nila. Ayan, 12 minutes na lang. Sige, 12 minutes na lang pala. Sige mga kapatid, paki-ano na lang po yan para makapagpalaro pa tayo. Pakipuntahan po si Nimsmaker, yung binaba ng link po ni Spectrum Sound to the Music, puntahan niyo na po yan. Mag-comment kayo doon ha, mag-comment. Yan, huwag kalimutan maglagay ng DG sa dulo ha para madali ko hanapin ha. Madali ko mahanap. Nandiyan pa rin si kapatid na JL. Saging maraming salamat kapatid. Alam mo ba kapatid na JL? Hindi ko napansin nakatulog ako kagabi. Iniwan ko lang yung nakaiwan lang yung cellphone ko na naka-play dun sa LS mo kagabi. Nakatulog ako kagabi, Hindi ko na malayan talaga, pagod na din ako eh. Hindi ko na malayan at least yung naka-cellphone ko naka-on pa rin para nakasuporta sa inyo ha. Pero wag kayong mag-alala, nandun pa rin naman ako mga kaibigan. Minsan talaga hindi ako makapagsabay ng comment. Dahil nga ay mga kapatid, hindi ako makapagsabay sa comment dahil sa alam niyo na marami akong sinusuportahan. Kaya po ako matagal ako makapag-comment mga kapatid. Pero nandyan ako, hindi ako makapag-comment ng mabilis. Kasi nga, nag-iikot ako sa mga kapatid natin. So, sinusuportahan ko sila. Minsan kasi pagdating ng hapon, nagsabay-sabay sila mag-LS. Yan. Kaya pagpasensyahan niyo na po kung matagal lang. Maki, pasalit si Maki, bigyan ko nga na to ng jacket. Bigyan ko ng jacket to si Maki ha. Maki vlog na lang, yan. Ayan, Maki vlog, bigyan kita ng jacket ha. Yan. Ayan, tapos na, pakibalik na lang po ha. Nimsmaker, yung mga pumunta sa'yo, pakibalik na lang ha. Alam, mga kahit 35 na lang thumbs up natin. Sige lang. Ayan mga kaibigan, ayan po. Ilang minuto na lang po para po maglapag ang pag mga 2 minuto na lang po ba? Kapag 2 minuto na lang, pakilapag na lang link ni Spectrum at meron tayong premiere ha. Sige po, tapos na kayo Nimsmaker, magpalaro pa tayo. Pakipuntahan po si Nimsmaker mga kapatid ha. Magsuportahan po tayo dito. Hindi na kayo mahirapan mangisda. Binababa na po namin ang link. Kami na po ang nagbababa ng link dyan. Hindi na nyo kailangan magsulat-sulat pa ha. Okay mga kaibigan. Nimsmaker pa rin mga kapatid. Si Nimsmaker pa rin ang nanalo. Okay, rarapol po rin natin ito mga kaibigan. Okay, ganito na lang no. Ganito. Wag na ibababa kay Nimsmaker. Wag na ibababa. Ganito na lang ang usapan natin. Kapag nabunot, yung halimbawa, nabunot ng pangalawang pieces, yung sa roleta, isang beses na ibababa yan. Puntahan nyo. At yung pangalawang bunot, bibigyan ko siya ng 24 oras galing sa akin, ha? 24 hours galing sa akin yon. 24 oras, Nimsmaker, ha? Nimsmaker, 24, pag 2 beses na bunot,
Yung unang bunot, pupuntahan ng mga nandito. Pag nagdalawang bis na bunot, bibigyan ko ng 24 oras. Names maker, ipipili kita ng 24 oras ha, names. Ayan, names maker, ayan mga kaibigan. Names maker, ay bibigyan kita ng 24 oras dahil ikaw ang nabunot ulit. 24 hours bibigay ko sa iyo ha. Wag na magbaba, wag na ibaba ang link niya, wag na ibaba. Tama na yung tama na yung binaba ng isang beses, na i-promote na natin yan siya. Tapos yung pangalawang bunot niya, 24 oras yun, ako na magpipili sa kanya ha. Ako mismo magpipili sa kanya. Ayan, game muna ako, pumasok, ayan. Oh my gosh, I love it. Salamat Bungga, salamat na-play kita nung nakaraan, names maker, maglagay ka pa ng maraming video mo ha. Dagdagan mo pa ng video mo ha. Okay mga kaibigan, congrats sa'yo names maker, meron ka ng 24 oras sa akin. Bicol Sai, nandiyan ba si Bicol Sai? Ayan po, Bicol Sai po ang sunod, bago po, ayan po. Pakiunahan na po, bilisan natin puntahan si Bicol Sai, magsisimula na ang premiere. Bicol Sai, nandiyan si Bicol Sai, no? Sige na, kung nandito man o wala, basta naka-entry. Naka-entry siya, nandito man o wala, ipakibaba na lang ang link niya, ha? Nandito man siya o wala siya, ibaba na lang natin ang link niya para ma-promote na natin, ha? Nandito or wala, basta i-promote, basta naka-entry siya, isama na natin yun pagbaba ng link, ha? Ibababa niyo na ang link ni Bicol Sai. Puntahan niyo po dyan, kung hindi ka nakapag-subscribe kay Bicol Sai, mag-subscribe na po kayo dun, ha? Ayan po, Bicol Sai po, congrats sa'yo, Bicol Sai, Bicol Sai. Si Spectrum, kapatid na Mitch Channel Taiwan, si Spectrum Sound to the Music, meron siyang premiere, meron siyang premiere, meron. Ayan, names maker, done na po kasi from JL Lasagi. Sige po, pupuntahan ko po mamaya. Alam mo, hindi ko kasi ako makapag-review agad. Mamayang gabi agad ako makapag-review. Bakit? Kasi ang on process pagkatapos ng live streaming ko, mamayang gabi pa yan, bago matapos yung live streaming ko. Bago ilalagay ni Lolo doon sa aking content. Ayan mga kaibigan, ano yung binaba mo? Kapatid, Bicol Sai. Ayan po, kapatid po, ay binaba ni Spectrum Sound to the Music po. Ay, kay Bicol Sai, pakipuntahan niyo po si Bicol Sai, puntahan niyo na. Mag-click niyo na po yung like button, subscribe, mag-comment, maglagay ng DG sa dulo. Huwag maglagay ng hashtag ha. Kanina yan, kapatid na Roxanne, binaba mo kapatid na Roxanne. Premiere ba yan? Premiere? Premiere ba yung kapatid? Premiere ba yung kapatid na Roxanne yung binaba mo? Yan, Bicol Sai po. Ayan po mga kaibigan. Si Bicol Sai po, yung binaba ni Spectrum, pakipuntahan nyo na si Bicol Sai ha. Ayun, merong nagbawas dito. Bumaba yung aking tamsak. Bumababa. Okay lang yan. Ayan, mga kaibigan. Puntahan nyo na po yan. At pagkatapos ni Bicol Sai, itutuloy natin mamaya kasi meron tayong premiere. May premiere tayo ha. Sige, puntahan nyo muna si Bicol Sai habang may 5 minuto pa. Puntahan nyo na si Bicol Sai, mag-comment ng mag-comment ng maayos ng comment. Huwag naman yung comment na nantitrip lang ha. Mayroon ako kanina po may nabasa ako doon. May nag-comment na napakaisa lang po, isang word lang pong comment niya. Ang comment lang niya doon ay nice, tapos DJ. Huwag naman ganon. Mag-comment naman kayo ng mahaba, di ba? Mag-comment ka ng mahaba para hindi ka mapagkamalang na hindi kayo mapagkamalan na spammer ha. Mag-comment kayo doon na habaan niyo naman konti. Kahit siguro mga 6 na word, no? Nandito pa rin si kapatid na Jake and Joel, si J-Bot po. Yan po, si Jake and Joel po yan. Salamat bro. Ayan po, mga kaibigan, puntahan niyo na po si Bicol Sai. Puntahan niyo na po yan, puntahan niyo na si Bicol Sai. At, pagkatapos ni Bicol Sai, pag lahat nakapunta na kayo doon, ibaba natin yung premiere ni Spectrum Sound to the Music. Punta tayo doon ha. May premiere si Spectrum. Punta tayong lahat doon. Supportahan natin yung lahat ha. Lahat po tayo nandoon. Sama-sama na tayo doon ha. May nabasa nga ako Kepsip. Yun nga yung kapatid. Yan nga yung nabasa ko ganyan. Napakaisip. May nice. Tapos DJ. Nag-comment, nice. Tapos DJ. DJ lang, yun. Hindi man lang hinabahan yung mga comment.
Ayan, puntahan niya po. Mga kaibigan, nandiyan po. Lagyan natin ng caption, kapatid na Roxanne, kung kanino yan. Yung premiere ba yan or ano. Lagyan natin ng caption, kapatid ha. Okay, kung tapos na kayo kay Bicol Sai, punta na po tayo sa premiere. I-click niyo na po yung binaba ni Roxanne Channel. Yung binaba po ni Roxanne Channel, mga kapatid, kay ano po yan? Yung binaba po ni Roxanne Channel, kay Spectrum po yan. Punta na po natin ng premiere. Ayan. Parang sa pilitan lang. Ayan, parang napilitan ba yon? Oo, parang ganon. Oo nga, sablay. Punta natin sa premiere mga kaibigan. Ayun po, yung binaba po ng Roxanne Channel, premiere po yan. Punta po tayo dun. Sa lahat po ng mga gustong pumunta, punta po. Yung mga ayaw pumunta, hindi namin pipilitin. Okay lang po yan. Pero mamaya tayo magpapalaro pagkatapos ng premiere. Mamaya tayo magpapalaro pagkatapos ng premiere. Basta balik po tayo pagkatapos ng premiere ha. Balik kayo ha. Sige lang pa, maganda po yan. Mas maganda, gala-gala kayo ng gala para makakuha kayo ng maraming isda, ha? Mga kapatid, lipat na po sa premiere. Balik na lang kayo pagkatapos mamaya. Punta natin sa premiere, ha? Punta na sa premiere. Ako rin pupunta sa premiere na rin, ha? Baba na po tayong lahat. Baba na tayo. Sa mga gusto po, baba na po tayo. Punta na sa premiere. Magsisimula na po. Ilang segundo na lang. Isang segundo na lang. Ilang segundo na lang po, ilang segundo na lang. Baba na po tayo, punta natin lahat sa premiere, punta natin sa premiere. Punta tayo sa premiere mga kapatid, premiere po tayo, punta na sa premiere. Ayun po, mga kaibigan, nandun na si Miss Chaya dalawa, nandun na rin. Si Marv, Sito ito, nandun na rin. Si Jasmine, nandun na rin, oh, mga kaibigan. Mayroon pang natitirang 13 pa na iwan dito. Baka po pwedeng sumama kayo dun sa ating premiere. Mayroon pang natitirang 12 pang naiwan, may 12 pa. Yan mga kaibigan, no? Mag-i-start na po siya. Baka po pwedeng punta na tayo doon, ha? Punta na tayo doon. Mamaya pagbalik kayo pagkatapos ng premiere, ha? Para magpapalaro pa tayo, ha? Yan mga kaibigan, 11 po yung ating, mayroon pang natitirang 11, baka po pwedeng lipat na po tayo doon mga kapatid, baka makahingi lang ng suporta, para naman yung ating kapatid na napakasipag mo magbaba ng link ninyo yan, baka pwedeng suportahan natin. Okay po mga kaibigan, mayroon tayo premiere dito. May mga premiere pa tayo. Lipat po tayo doon mga kapatid. Ayan, yung binaba po ni Roxanne Channel po, premiere po yan. Punta na po tayo doon ha. Ayan, salamat ha. Roll explain. Rol, salamat bro. Rol, may bakas na kasi ako doon sa saing eh. Mo kaya iba ako pumasok. Sige, silang. Punta mo natin sa premiere ha. Samahan natin yung premiere.
Ayan, nandito na ang lahat. Nandito na ba? Si tayo magsisimula ulit ng palaro. Nakabalik na po ang lahat. Nakabalik na sila. O may naligaw. Sige mga kaibigan. Tayo na po palaro. 38 na ang ating tamsak ngayon. Salamat sa 38 tamsak. Okay lang po yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Mega shoutout po sa inyo lahat mga kapatid. Nandiyan ngayon. Dan, bilis lang. Sa 3 minuto nga lang, mabilis lang no? Ayan, baby ko. Ayan po, Dan, bilis lang. Ayan mga kaibigan. Gaw, tamsak, gaw. Ayan, maraming salamat Makoy, maraming salamat Makoy. Salamat gaw salamat kayo. Isali natin si Makoy dito. Sali natin sa listahan. Kuya Beck, Lacochero, okay, Nelpax, nandito rin si Nelpax. Sino pa ba? May mga bago pa ba? May mga bago, Nelpax, nandito, Makoy. Ay, ito pa rin si Ate It's Me Sharin. Salamat talaga, Ate It's Me Sharin, ha? Ay, mga kaibigan, nandyan pa rin ba? Sino pa yung mga kasali? Salamat, Ate It's Me Sharin, ha? Andiyan pa rin si JL. Bicol Sai. Nabunot na si Bicol Sai kanina, di ba? Bicol Sai. 24 oras na to. Nabunot na to kanina eh. Ayan, congrats sa'yo kapatid, no? 24 oras na yung Bicol Sai. Ayan, kasi napunot na ka na kanina, kaya 24 oras na yung naibigay ko sa'yo. Hindi na ibababa ang link mo, ha? Hindi na natin ibababa kasi naibaba na kanina yung link mo, eh. Idol Makoy, ayan po, from Kuya Vic Lacuachera. Ang Lacuachero pala. Ayan, swertihin talaga tong bata. O nga, swerte nga, swerte. Marge, nandiyan ba si Marge mga kapatid? Marge C2A2. Marge, mga kapatid, pakibaba ang link ni Marge mga kapatid, pakibaba ang link ni Marge. Pakibaba mga kapatid yung link ni Marge po kapatid. Marge. Marge C2A2 kapatid, nandiyan ka ba kapatid na Spectrum? Spectrum, nandiyan ka pa? Ayan, nandiyan si Marge. Ayan, mama, ayan. Sali Kuya Rold, ha? Isali yan. MD Vera, nandito pa rin. Nelpac, shout out. Mag-ilis ka ba kapatid? Mag-ilis ka ba kapatid na MD Vera? Mag-ilis ka kapatid. Mag-sit up ka na. MD Vera, mag-sit up ka na. Bayaw, April Vlog, kumain ka na. Wow, may bayaw pa kayong nalayaman mga kapatid, ha? Spectrum, nandiyan ba si Spectrum? O, isa lang comment, isa lang. Huwag ka nang mag-comment na dalawa. Wala ba, nandiyan ba si Marge? Si Spectrum, ako na magbaba. Baka umalis. Nandyan. Ayan mga kaibigan, pakipuntahan po si Marge po, kapatid. Yung binaba na link po, puntahan nyo, mag-comment po kayo. Maglagay ng DG sa dulo, magdagay ng DG sa dulo. Yan mag-comment po kung ano po ang napanood ninyo. At mag-comment po, maglagay ng DG sa dulo, ha.
Sa mga gusto lang po, pero pag yung mga ayaw, okay lang naman po, wala pong problema yan. Yung mga gusto lang pong manalo ng mga oras, para naman na madagdagan oras niyo, sige lang po. Pasensya na po kayo ha. Mag-out na muna ako, 3:09 na po kasi. Sige lang kapatid, ingat dyan, Bicol Sai, salamat. Ingat ka dyan, ingat. Mga kapatid, yung binaba po na link ng Spectrum Sound to the Music, baka po pwedeng pakiunahan na lang siya ha. Pakiunahan na lang po si Spectrum, si Marge po. Mag-comment kayo doon, tapos maglagay po kung anong nilalaman ng video na pinanood niyo. Maglagay ng DG sa dulo ha, DG sa dulo. Ingat ha, Bicol Sai 12 ha. Salamat talaga kapatid, sa pagpunta dito ha. MD Vera, mag-ilis ka kapatid. MD Vera, mag-sit up ka na kapatid. Mag-sit up ka na ha. MD Vera, mag-sit up ka na. Nasaan si Mami? Parang hindi ko yata nakita si Mami. Nasaan si Mami? Wala si Mami, Lord Gen 08 na wala. Kanina ko pa yun, hindi po nakita dito. Saan nagpunta yon? Salamat po. Sige po, welcome kapatid. You're welcome po. Wala pong problema. Lahat naman po kayo dyan eh. Pakibaba na lang po. Ayan po, mga kaibigan, pakiunahan na lang po. Ayan mga kaibigan, pakiunahan na lang po. Si Marge po, yung binabang link po dyan, pakiunahan. Mag-comment kayo ha, mag-comment kayo. Para naman mananalo kayo. Sayang naman po yung mga pinamimigay nating oras, di ba? Para naman mananalo kayo, di ba? The Spectrum, salamat. Ala, si Daddy, dito pa ako kanina. Ganyan, nandiyan ka pala, Mami. Hindi ka man lang nagtutuldok dyan. Hindi ka nagtutuldok. Saan ka ba galing, Mami? Nangingisda ka, no? Nangingisda yata yung asawa ko eh. Kasi wala dito eh. Kanina ko pa hindi napapansin mag-comment yan eh. Mama, tapos na sa kape mo. Ayan na po, ayan ha. Okay po, tapos na ba? Sige, magbunot pa tayo, bunot pa. Okay, nandito pa ba sila? Countryside. Kanina ka pa pala nandyan, Mami. Hindi ka man lang nag-comment. Countryside PH po, pakibaba yung link ni Countryside PH. Countryside PH po ang nanalo. Si Countryside PH po, pakibaba na lang ang link ni Countryside. Countryside, congrats sa'yo kapatid. Countryside PH po ang nanalo. Pakibaba na lang po Spectrum. Nandiyan ka ba kapatid? Pwede. Sabihin mo lang kapatid kapag gusto mo magpahinga. Ako magbababa ng link ha. April Chin, oo, nagdadasal ako kasi idodonate ko yun. Yan, idodonate mo? Mami, yun, papanoorin yung oras mo, idodonate mo pa. Panoorin nga yung pang video mo, tapos idodonate mo, Mami. Sa lahat po ng mga hindi pa po nakapag-thumbs up dyan, sa lahat po hindi pa nakapag-subscribe, sa lahat po ng mga hindi nakapag-subscribe sa akin at hindi nakapag-thumbs up na po kayo ha. Thumbs up na po. Marlene Florindo, nandyan pa rin. Nasaan na kay, Countryside. Nandito ba si Spectrum? Ayan, naghahanap pala ng video. Ayan mga kapatid, nandyan si Spectrum. Yung binaba pong link ng Spectrum kay Countryside po yan, kay Countryside PH. Puntahan nyo na po puntahan nyo na ha. Chaka Dura, nandyan pa rin ang aming kapatid na si Chaka Dura. Mga very supportive naming kapatid, nandyan po. Araw-araw po, tuwing nagla-live streaming ako, nandyan po yan sila, hindi nawawala po yan. Ayan mga kaibigan, yung binaba po ni Spectrum Sounds to the Music, kaya Countryside po yan. Po natin si Countryside ha.
Puntahan po natin, mag-comment po kayo ng anong nilalaman ng video. At maglagay po kayo ng DG sa dulo. DG lang po ha, DG. Makoy Sadik from Joel. Ayan po, Makoy from Jake and Joel. Shout out daw sa'yo. From Jake and Joel po. From Jake and Joel po yan, Makoy. Oo, sa'yo, April Jane. Ayan, mami. Ngayon, nangingisda itong asawa ko. Magaling dito mangisda eh. Mga kapatid, pakiunahan na lang po si Countryside PH po. Isa lang yan kapatid na Spectrum. Yung I'm for teacher. Pero yung isasali lang natin dito, yung kuwan lang. Yung Countryside lang, yung original lang na bahay. Hula Sadik, Jake and Joel. Kape tayo Sadik. Sige lang, magkape-kape muna kayo dyan. Sige, Jake and Joel bro. Kape daw, kabi ni Makoy. Mga kapatid, pakiunahan na po si Countryside PH. Puntahan natin si Countryside PH ha. Puntahan po natin ha. Mag-comment po at manood ng video kung ano po yung mga nilalaman ng video ha. MD Vera, nag-sit up ka na ba kapatid na MD Vera? MD Vera, nag-sit up ka na? Amen. April Jane from mami ko. Countryside PH, Dana Brau sa'yo. Sige. Wala si Countryside eh. Wala, umalis yata, umalis. Pero nag-entry siya, pero okay lang yan. Nag-entry si Countryside PH. Sige, ibababa natin link niya. Puntahan po natin si Countryside. Nag-live streaming na ba tawag nito, si MD Vera? Nag-ALS na ba? Di ka ba mag-ALS? Sino mag-ALS po? Makoy, mag-start ka Makoy. Makoy 187. Busy ka. Sige. Ayan, Jasmine, napuntahan nyo naman si Countryside PH. Ayan, sis MD Vera, sis. Pakiunahan si Countryside PH, pakipuntahan ha. Dan di ko pa nga dikit yun, nadikitan na din kita. Ayun, hindi mo pa lang. Ayun, Nelpax, di mo pala kadikit si Countryside PS, ngayon mo lang din nadikitan yan. Okay, tapos na ba kayo Countryside? Okay, bubunot ulit tayo. Shuffle muna natin. Kanina pa pala. Sorry naman. Hindi ko alam. April Jane. Nanalo na to si April Jane. Nabunot na to kanina. 24 oras na lang to. April Jane ang nabangko. Ayan po 24 oras na yun. Nabunot ka na kanina ha. Okay, 24 oras. Bunot. Sa inyo pa po hindi nakapunta kay Countryside, punta niyo na ha. Yahoo, April Jane from Roll the Explorer. Mahaba yung Yahoo at mahaba yung April. Ayan. Hala, Lord Jane 08. Dinig niyo yung dasal natin. Ayun, nadinig yung dasal ninyo. Ilang araw na kaya naka-play sa akin to si April Jane. Napakaswerte to. Mamonetize na maaga to. Jake and Joel. Tama, Jake and Joel to mga kaibigan ha. Jake and Joel to. Mali lang yung naisulat ko ha. Pero Jake po yan ha, Jake. Jake and Joel, pakibaba yung link kay kapatid na Jake and Joel mga kaibigan. Kasi nandito si Jasmine Story. Jake and Joel yun. Mali lang naisulat ko ha. Jake and Joel po ang pakibaba na lang bro. Yan, Jake and Joel. Mali, wala na isulat ko.
Jake and Joel po. Nandyan po si Jake and Joel. Ayan, present. Pakibaba na lang po ang link ni Jake and Joel, mga kaibigan, na Rolled Explorer pala, ay Spectrum. Congrats po kapatid na Jake and Joel. Salamat bro, salamat. Baliw ito si Rolled Explorer Huwag skip baka talunan nila. Ayan. Ayan po, Jake and Joel po mga kaibigan ang nanalo. Pakibaba na lang po kay Jake and Joel. Pakiunahan si Jake and Joel mga kapatid. Yan pong binaba ni Spectrum Sound to the Music. Pakiunahan po si Jake and Joel. Po kayo na mag-comment. Huwag maglagay ng hashtag Huwag kayo maglagay ng hashtag. Maglagay lang ng DG sa dulo. DG lang hindi ka nanalo Roxanne. Kawawa ka naman. Pero panalo ka pa rin Roxanne. Kasi nga nagko-comment ka naman Roxanne. Nagko-comment ka. Panalo ka pa rin Panalo ka. Kasi nag-comment ka, yung panalo mo, yung comment mo, nakailang comment ka doon, tigi isang oras yun, panalo ka pa rin. Panalo, di ba? Hindi ka talo doon, hindi ka talo. Ayan guys yung mga hindi pa nakadikit kay Kuya Joel, dikitan niyo na rin siya Panoorin ang maayos yung video. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe kay Kuya Jake and Joel, subscribe na kayo dyan. Mag-comment kung ano mang nilalaman ng video, mag-like at mag-comment, mga kaibigan, mag-comment kayo, maglagay ng DJ sa dulo para mamaya po, pagpasyal ko, nandun yung mga comment ninyo, mailista natin Ayan po, di ka nagko-comment, okay lang yan, di ka magko-comment, hayaan nyo na lang si Roxanne, mayaman na sa oras yan Mayaman na sa oras yan, kung kaya hindi na sumasali yan sa palaro, hayaan mo na hindi mag-comment yan. Meron po tayong 40 thumbs up, salamat naman, naka-40 ako ngayon. Okay lang yan, wala problema. Akyat lang sa StreamYard ng ka-team mamaya. Sino bro, sino? Sino yung mamaya? Yan, tamsag dyan, matik. Sino po lang nag-live streaming ngayon, bro? Kumrad? Si Cordapia. Sige, nagsimula na ba, bro? Nagsimula na? Nag-start na ba? Para may transfer na natin sila. Pakiunahan po si Jake and Joel, mga kapatid. Pakiunahan na lang si Jake and Joel. Mag-comment po mag-comment, mag-subscribe. Congrats po, baby ko. Ayan, hindi pa siya nananalo, Neil Pack, si baby mo. Hindi pa nananalo. Taiwan, nandiyan pa rin si Mage Channel Taiwan, maraming salamat. Di pa ata, sige, mamaya pag magsimula na bro, ibaba ng link dito para mailipat ating tao. Ayun, Maki Vlog na lang. Ayan, salamat kapatid. Tapos na daw si Maki Vlog. Ililista natin yan ang inyong mga pangalan. Okay, tapos na kay Jake and Joel. Okay, magbunot na ulit tayo. Neil Pax. Nandiyan si Neil Pax mga kaibigan. Pakibaba na lang yung kay Neil Pax po, kay Neil Pax. Neil Pax po mga kaibigan. Jake and Joel, unahan na kita. Kau na bahala sa akin from Mage Channel Taiwan. Ayan. Ayan po, Neil Pax po ang nanalo. Si Neil Pax, pakipuntahan si Neil Pax. Congrats bayaw. Ayan, nagba talaga itong mga magbayaw na ito. Ayan mga bayaw talaga. Congrats po, Neil Pax po. Dyan po si Neil Pax. Pakibaba na lang po ang link ni Neil Pax, mga kaibigan. Puntahan niyo po si Neil Pax, puntahan niyo Ayan, pasukli. Mage Channel Taiwan. Ayan, mayroon na nanghihingi ng sukli. Ayan, may nanghihingi ng sukli na. Yun ayan mga kaibigan. Yan po, pakibaba na lang po ang link ni Neil Pax po mga kaibigan. Puntahan natin siya Mag-subscribe kay Neil Pax. Mag-subscribe. Ayan po, binaba na po ng Spectrum Sound to the Music yung link ni Neil Pax. Yan po, may binaba po ni Spectrum kay Neil Pax. Puntahan niyo na po yan. Unahan niyo na po yan Yung binaba po dyan, Lost Jug, isali natin si Lost Jug. Hello po sa lahat from Lost Jug. Isasama natin dito ang aking kapatid na si Lost Jug. Okay mga kaibigan, okay po. Hanggang mga kaibigan yung palang mga nauna sa akin, hindi pa rin ako makabalik hanggang ngayon. Alam mo mga kapatid, hindi ko alam bakit di ako makabalik. Kailangan ko siguro mag-unsub, Kailangan ko mag-unsub siguro para makabalik ako sa inyong lahat. Para makabalik ako sa lahat, mag-unsub ako.
Kasi marami akong mga kaibigan na nandito ngayon, dumikit sa akin, hindi ko na balikan. Dahil po, talaga hindi ako makabalik. Sunshine, sino ang crush mo? Ayan, sino ang crush mo? Ako sasagot dyan, ako sasagot. Alam ko yan, sasagutin ko yan. Sasabihin ko ba, Mitch Channel Taiwan? Sabihin ko na ba? Sabihin ko na? Mga kapatid, yung binaba ni Spectrum Sound to the Music kay Neil Pax po yan. Pakipuntahan si Neil Pax ha, puntahan natin. Panoorin po yung video ni Neil Pax, malay nyo, hindi nyo po kadikit si Neil Pax ha. Puntahan si Neil Pax po, puntahan nyo po si Neil Pax. Yan pong link nyo, i-click nyo na lang po yung link na binaba ni Spectrum. Salamat talaga kapatid na Spectrum ha, salamat talaga Spectrum ha. Sa mga pagbababa mo ng mga link dito, salamat talaga kapatid. At medyo hindi ako nabawasan yung pagod ha. Alam ko, sabihin ko Mitch Channel Taiwan, sabihin ko Mitch. Kau sino crush mo kumrad? Sabi po ni Mitch Channel Taiwan. Kayo, ayan, aha, Sunshine. Alam ko yan, Sunshine, kaya hindi mo na kailangan itago pa. Ayan mga kapatid, no? Puntahan niyo na po si Neil Pax, mag-comment na kayo doon. Kahapon mga kaibigan, mayroon ako napapansin. Yung binaba ang link ni Manong Teknik, dadalawa lang ang nag-comment doon kay Manong Teknik, dadalawa lang. Dalawa lang yung dumalaw kay Manong Teknik kahapon. Bakit ganon? Dalawa lang. Namimili yata kayo. Huwag kayong mamili ha. Huwag kayong mamili kasi lahat naman kayo mananalo eh. Ayan, next daw ulit. Next, sabi ni Ate Jasmine Story. Okay po mga kapatid. Unahan niyo na po si Neil Pax ha. Neil Pax, puntahan niyo na si Neil Pax. Marlene Florindo. Nanalo na to kanina, di ba? Marlene, nanalo to kanina, di ba? Nanalo na ba si Marlene kanina? Tama ba? Nanalo? Ayan, wag daw maingay. Ang sabi ni Mitch Channel Taiwan, wag daw maingay. Sabi niya, sabi. Opo, sige, 24 oras na to. 24 oras na si Marlene Florindo. Marlene, magdagdag ka naman ng mga video mo, Marlene. At saka ni, Okay, nanalo na daw yon. Sino pang hindi nakapunta kay Neil Pax? Puntahan niyo naman po si Neil Pax po, mga kapatid. Mga kapatid, puntahan niyo naman si Neil Pax ha, puntahan niyo. Names Maker, pangatlo na to ha. Names Maker, 2 beses na to panalo sa akin. Times 2. Yeah, mag-ipon ka ng oras. Times 2. Names Maker. Di ko napansin na nanalo siya. O huli na lang ako nagpasok eh, ha? Sino? Hindi pa nanalo si Roxanne, hindi pa nanalo. Ano yan, si Roxanne yan, may balat sa puwet. Kanina mo ibibigay? Kanino? Names Maker, kanino? Kanino mo ibibigay? Kanino, Names Maker, kanino mo ibibigay yung napanalunan mo? 24 yon, 24 oras. Kanino ibibigay ni Names Maker? Kanino kaya niya ibigay? Swerte naman ang mananalo. Ano yan? Premier ba yan? Si Jasmine? Premier ba yan? Or LS? Irorolita mo na lang ba? Marlene Florindo, ano yan binaba mo? Ano yan? Premier or LS ba yan? Live streaming ba yan? Live streaming? Ano ba? Irorolita ba ito o ibibigay mo? LS po. Sige, pakibaba pa yung link mga kapatid, no? Mag-isang ikot po tayo, isang ikot at lipat na po tayo doon lipat po tayong lahat mga kaibigan ha. Lipat tayo kay
Ate Jasmine story ha. Suportahan natin si Jasmine. Roleta daw, roleta. Yan po mga kaibigan. LS po yan, binaba ni Marlene. Marlene Florendo. Red Rose Kitchen. Kitchen last na po yan. Pumunta tayo kay Jasmine story ha. Ayan po mga kaibigan, pakibawaan lang muna yung link ni Red Rose Kitchen. Tapos kapag nababa ng link ni Red Rose Kitchen, puntahan po natin yan. Pagkatapos po pagpunta kay Red Rose Kitchen, lipat na tayo lahat kay Marlis kay Jasmine Story. Doon tayo mga kaibigan, suportahan po natin yan ha. Wala naman tayong ginagawa mga kapatid eh. Sa lahat po ng mga nandito, punta tayo kay Ate Jasmine. Mabait po yan, Bisaya din po yan ha. Support po tayo mga kapatid, suportahan po natin yan ha. Tapos na ating mga palaro, pakibaba na lang po kay Red Rose Kitchen, ang pinakalas na nanalo. Si Red Rose Kitchen po, pakibaba na lang po Bro Spectrum. Bago natin ililipat kay ate ha, pakibaba na lang po, puntahan natin si Spectrum. Suklian ko muna. Sige kapatid, sumunta. Yan ang mga kaibigan ha. Suklian po, suklian mo na bro, salamat talaga Nilpax ha, Nilpax salamat ha. Mga kapatid, yung binaba po na link ni Spectrum. Puntahan niyo na po si Red Rose Kitchen. Tapos balik kayo dito, tapos pupunta tayo kay Jasmine Story ha. Pupunta tayo kay Jasmine Story ha. Ayan mga kapatid, puntahan niyo na po si The Spectrum. Puntahan niyo na po napuntahan niyo na pala si Red Rose Kitchen ha. Puntahan na po natin si Red Rose Kitchen mga kaibigan. Red Rose Kitchen at lilipat po tayo, lilipat tayo kay Jasmine Story ha. Lipat tayo kay Jasmine Story ha. Mabait po yan ng ating kapatid, mabait po yan. Nag-iipon sila ng oras. Tulungan po natin yan, 700 plus pa lang po yung kanyang subscriber. Baka naman pwede natin tulungan yan ha. Suportahan po natin yan. Mabait po yan mga kapatid. Ako na po ang magpo-promote dyan. Ako na po yung makikiusap sa inyo ha. Sa lahat po ng mga membro dyan na nandito ngayon, sa lahat po ng mga membro ng WH Program Group, sa lahat po ng mga nandito na WH Program Group, hingi asa na ako sa inyo ng pabor. Punta tayo kay Jasmine Story para naman para na masuporta natin yan. Bago po nating grupo yan, bago natin ang kamembro sa ating grupo at mabait po yan mga kapatid, no. Huwag kayong mag-alala mga kapatid. Yan po si marunong po yan magbalik. Kapag si Jasmine Story po, pag nakikita niya yung tao na namamasyal doon sa kanyang namamasyal sa kanyang live streaming, sinusuportahan siya, binabalikan po yan, susuporta din po yan sa inyo. Ganun po gawin natin, magpalitan na natin ng suporta. Suportahan nyo si Jasmine Story, susuportahan ka rin ni Jasmine Story pagkatapos niya mag-live streaming. Ganyan po yan mga kaibigan. Kilala ko po yan si Jasmine Story, kahit ilang araw pa lang yan namin nakikita ko po yan kung paano siya magpi-play, ha? Ano nangyari? Ano nangyari ng live stream niya? Nawala. Ayan mga kaibigan, nawala. Bro, nawala. Puntahan niyo na po muna si Red Rose Kitchen ha. Puntahan niyo po si Red Rose Kitchen mga kapatid, puntahan niyo. Kasi si Jasmine po, nawala ang kanyang live stream. Nawala ang live stream ni nawala. Nawala nga sis. Nagulat nga ako bakit nawala eh. Ano kaya nangyari? Nawala ang live streaming niya. Hindi ko alam. Napuntahan niyo na po ba si Red Rose Kitchen? Puntahan niyo na po muna si Red Rose Kitchen. Para naman, yun ang ating last na laro eh. Yun ang ating last na palaro eh. Nandun pa ba? Wala na eh. Saglit. Nandun. Sige, pakibaba nga po ulit. Pakibaba ang link ni pakibaba ulit po yung link. Pakibaba ulit ang link ni Jasmine Story ha. Nandun pala, bakit nawala kanina? Bakit nawala?
Ayan, mga kaibigan. Pakibaba na lang po ang link ni Jasmine Story. Lipat na tayong lahat, lipat na tayo doon. Double H Program Group, baka pwede makahingi ng pabor sa inyong lahat. Suportahan muna natin yan, si Jasmine, kahit tamsak muna, kahit ilang minuto, no? Masamahan lang natin siya, no? Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga nandito ngayon, puntahan na, baba na po tayong lahat, baba na po tayo. Pupunta na po tayo kay Jasmine, punta na tayo kay Jasmine, ha? Nandun na po si McCoy, April, nandun na rin po lahat sila. Ailindale, nandun na rin si Ailindale. Bagong kagrupo natin yan, marunong po yan sumuporta, ha? Ayan po mga kaibigan, ako po, ayan po, MD Vera. Ayan, si Lins Vlog din pala, ako, yung isang sundalo ko, ibibigay ko to doon, ha? MD Vera kapatid, yung aking sundalo, ibibigay ko doon. Yung isa doon, ibibigay ko to ibibigay ko yung isa kay Jasmine Story. At yung aking isa, ibibigay ko kay Lins Vlog. Para naman mahati ito, ang mahati ng ating suporta. Baba na po ang lahat kayo at ako po'y magpapaalam na po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat.